Mga ka-sound, this is vlog na naman tayo, Team CG. Susubukan natin yun kung kaya ba ng subscope natin yung mga hard disk na tugtog. Nakaload po nito ay TUSUNDRA 1825, galing pa po to sa Cebu. This is the first vlog na gamit ko to, TUSUNDRA. D18 na po siya. Ito po yung gamit ko sa si Ace Ma4002n na may lakas na 400 watts RMS. Ang processor ko po ay DB audio mixer, at yung concept ay para po sa Twitter ko lang. At ito po ang second channel ko niya ay for me po. Ito for sub. Sige po, check na muna tayo. Sound check and test, 1, 2, check. Powered by DJ John Sassy exclusive. Ito na po, yung sound check na naman sa Ace. Ito po yung sub ko. Kita, nakaload niya TUSUNDRA D18 speaker. DJ John Sassy Battle Fix. Lakasan muna natin yung sub. Yan na po. Sa mga nag-request. Sa cellphone ko po yung distorted, hindi po sa audio ko. Maganda po to sa personal yung sound niya. Masakit sa dibdib. The original DJ John Sassy of Sibala Mantique.